pwede pa ako. Kasi hindi pa si Duterte yung nakaupo. Kung si Duterte, wala na. Finish na. Paano masabi? Paano mo nasabing mabilisan? Kasi ayan o, di ba? Nakatulog na nga ako sa sobrang tagal, paano mo nasabing mabilisan? Intensyon. Advance ako mag-isip. Pero nagmamaang-maangan pa ang kumag. Tulog po ako. Siguro, umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay. Gumalaw. Kailan? Baka bukas, isa makala. Pwede. Hindi pa ba sapat yung narinig nyo? Ulit-ulitin ko pa ba? Ako pumatay! That. That. Putang na, daligan ng Pilipinas, dalhin Pilipinas, putang na mo, gago. Gago!